ito na mga mams ako, kamustahin naman natin na ang bahay, parts. Ang bahay nila Diday. Mamas ko po, bago ako lumayo kina Mia. Ay, mamamas ko po. Ay nyo. Wow. Diyan, okay na dyan, hindi na ako malalaglag. Kamusta? Wow. May sahig na. Wow. Parang nipis ng hagdan. Parang pang isang tao na nilapara mo na. Diba? Parang nabitin. Hi, kuya. Uy, ang ganda na. Hindi na siya uuga-uga. Kabog. Wow. Tsaka mas lumawak. Tingnan, no? O, pwede naman pala eh. Ah, isang kwarto lang talaga kayo. Ba't hindi mo ba yan dito? Sinagad? Dito ba? Yung divider. Para malaki-laki, di ba? Yan daw, para ito yung sala, maluwag. Ah, mas malaki yung sala. Sa bagay kasi pwede rin kayo dyan matulog sa sala. Sa kwarto yung mga bata. Uy, taray. Asan ang asawa mo? Nagtrabaho po. Ah, umalis? Opo. May pasok pala. Ang taray. Oh, diba? Tapos sunod na tong CR. Parang lamig dito. Sa CR banda, no? Iba yung lamig, oh. Ah, kasi nga naman, open na to. Hindi parang lamig, no? Taray, kabogs. Oh. At ang abuhang lutoan. Sosyal. Oh, mas malawak na siya nung tingnan. Inusog ba? Hindi lang po, ganun lang. Ito pa rin ba yun? Opo. Hindi siya in-extend? Hindi. Ito lang ang in-extend medyo kamay tapos dandan. Ah, okay, oo. Kaya parang sabi ko parang lumaki siya. Lumuwag na siya. Correct. O diba? Kabogs ang kanyang bahay. May mga nagtitinda sa inyo ng ano, diba? Panggatong. Hindi, wala na po dito. Iwan kay Kuan sa Oni Puloy. Para kasi sana yung sa ano natin, sa tindahan ba? Pagbalik ko na yung ano, ha? Bukas may pasok tayo may? Oo daw. Paano yung anak niya? Alas 11 ang pasok niya. Ang bana mo may pasok din. Paano schedule mo? Eh ano, hindi naman ang sa December, wala naman tayong pasok sa December. Mag-value na lang yan sila sa classroom. Para wala mukha. Sige. Ang kanilang kwarto, taray. Magpagawa rin kayo ng ano? Kama. Na. Ha? Nang ano ba dyan? Ito yung kahoy ba na iba na matira? Mas maluwag na siya. Asan bintana mo dito? Hindi pa yan tapos, mi. Ano yan? Katingin yan. Ito. Opo. Ano yan? Naan yan. Kunin yan. Ano? Ah, may... Yan. Oh. Maganda kasi talaga pag may maraming bintana ba para yung hangin. Katingan yan, mi. Dalawa. Ah, tsaka dyan sa kabilang kwarto. Yung kina kuya mo, okay na? Opo, okay na pa yun. Ah, natapos na nila. Hindi pa niya pa ano. Ah, hindi pa nasimulan. Kung para isang ano na lang sana, gawa ang galawan. Eto, paano dito? Divider lang din sa CR mo. Opo, iusa lang ito lahat. Pati yung CCR. Ah, akala ko iano mo ng hollow blocks. Opo, ikanin po sa product. Ah, sa bato. O, half lang. Ah. Ito, half. Then, gayon. Kalahati, bato. Ang mga hanggang dito sa ano, kahoy. Opo. Tapos the rest, ano na, anong tawag mo dyan? Cladding. Ah, cladding din. Ganda to, yero. Oh, ang ganda. Tapos mas matagal. Opo. Diba? Hindi siya basta. Kasi hindi naman yung basta-basta maano eh. Mga ngalawang. Ang cute kasi terno kayo ng kuya mo ng ano na. Ng kulay ng Ito, ganito. sa kanya light.
Ano yung sa kanya? Light. Light. Na ano, yung pintura. Na sa kamba, ano, sa dingding. Ay, anong pipinturahan mo? Ha? Anong pintura? Ay, hindi pintura. Yung color ng cladding. Mas dark ba to? Opo. Dark po ito. Then sa kanya, light lang. Ah. O, tingnan mo. Okay. Parang... Pero ano siya, hawig din siya halos, no? Po? Hawig din siya halos. Opo. Paano tong wiring mo ng mga ano? Asawa mo nang gagawa. Siya na po ang gagawa lahat. Bongga. Sige. Pagbalik ko na yung ano, para dyan ba sa labas may ilaw kahit hindi magsaksak? Opo. Yung solar ba, di ba? Kasi pagkagaling ko ng Manila, punta ako kay Sisi May bago ako umuwi dito para makakuha, para wala akong bit-bit ba. Sabi ko po, uwi muna ako ng Manila. Tapos ito, paano itong labas mo? Diyan po? Ngayon lang yan po. Tapos, ang hugas ito pala ang lababo mo. Saan ang labas ng tubig niyan? Ha? Hindi. Kay Mia. Kang Mia. Kay Mia yan. Actually, dadalaw ako ngayon dyan sa bahay ni Mia. Kasi, noong nakaraan sumilip ako, ang dami na nilman nila. Ang dami nga eh. Baka may, pugad na. Opo. Kailangan masilip na rin. Oh! Nang! Sayang. Kaya gusto ko siya madalaw. Para makita ko ano itsura na ng loob. So dito, saan dito, Day? Tignan natin dito sa labas. Actually, halos tapos na siya yung labas. At saka yung flooring, okay na siya. Paano ito ibang kahoy? Oh? Paano ito ibang kahoy mo? Sa CR? Opo, CR po. Uy, sayang yung mga halaman, oh. Sabi mo, magdala ka dun sa atin sa school, sa harap ba? Opo, hindi naman yan mamamatay niyo. Tamnan ba? Yan dito, kahit dito na lang sa labas ba manggaling, ay yung... Maghapon naman ang ilaw mo dyan sa bubong, di ba? Dito ba? Halika. Kasi, para ba yung ilaw, dito ba, di ba? Diyan, sa yung solar mo, dito na lang ibutang. Opo. Sa labas. Para, dito may... Dito bang ilawan mo? Ditong harap? Hindi. Saan magiging main door mo ba? Yan. Eto, ano to? Sa kusina yan eh. May pintuan din dyan. Sa kusina yan. Para diretso sa dito malapit sa tubig ay. Yung ibang kahoy, paano yan? Pabutang ito ng para may... Mini kubo? Maliit? Mga waiting sheet. Okay. Ba't hindi na ito extend mo sa gilid? No? Yan na lang ang kahoy. Natirang kahoy. Pilihan mo kung asa ang gabok ka namin, yung malapit na masira. Masira. Kukunin namin. Hindi pa. Among ikan yan doon. Ilagay. Opo. Para mayroong pag-inig may bisita doon lang sila sa... Pwede, oo. Para may tambayan sa labas. Opo, may tambayan. Ang ganda, galing. Parang parehas tayo ng bubong sa store, no? Ganyan din yun yung natin sa store. Pakisamihan mo pa yan? Nagpakisami ka pa? Hindi na po. Di bali next time nila kapag nakaipon na ulit na. Opo. Mabilis na rin naman na yan. Ganda, galing. Dito sa harap. Ayan siya. At least mataas-taas, hindi na siya, ang tawag mo rito, hindi siya binabaha. Opo. Inabot din ng ilan yung hollow blocks mo? Ito po? Ganun yung hollow blocks. 100 po. 100 yung para sa likod, sa CR. Opo. Taray, kabog. Nakadalaw na ulit si Kuya Langgoy mo.
Si Brenda, di pa. Nagdalaw. Hindi pa siya nagdalaw. Dalaw ulit. Kabog yun, ang ganda. Baka Saan ka ba siya nakakunik? siguro, yung tapos na lahat, tapos Pag okay na. baka ganun lang yun. Ang ganda, pati doon, oh. Oh, yung bahay ng Walang kuya ano niya. yun, yung ganyan, no? Yung na. Tapos yung sa side mo ba, ano, floor mat. Ano, ang tawag mo dyan? Floor mat. Linoleum. Ang linoleum ba? Oh, di ba? Ang ganda, tas ang ganda. Kabog na yan, oh. Ay, ano pinapagawang bahay ni ano? Kay Ching? Ami. Kay Ate Ami. Meron din pala silang project. Yan ang mga moms. Hi. Ha? Parang sira ulo to. Ha? Ayan na, natapos na siya. Congrats! Nakabangan natin yung finished product ng kanilang mansion. Ang ganda. Oh, patulog ako dyan ha. Ano, para na siyang iring me. Na, tinan mo yung ilong mo. Ang dungis. Dungis na. Hindi ka pa naligo? Hindi pa. Arch. Punta kami ngayon sa nanay namin sa Los Banson. Mista kami. Ayaw nga pala, Tristan. Opo. Doon na mo mag-ano, Maniod ka. manood to. Okay, maraming salamat. Thank you so much for watching. So, akit naman ako ngayon dito kay Mia kasi dadalawin ko. Tingnan ko yung bahay niya. Ano na kayo sitwasyon nito? Tino o Mia. Sayang ang imong Pinauwi ka bahay. na Mia. Yung bahay mo may kuha na. May iba na nagpuyo. Iba na nakatira.